Good morning, Kamyanan here. Chamba, oh. Ito yung aking mga kalakal. Mayroon pa dito, oh. Laki. Dito na naman ako, mga Kamyanan. Uy, bakit ko nilagay? Ito yung aking lalagyanan. Kutilya. Ito mga kanto, lata. Mahal to. Ayan. Hindi ang buhay dito sa Amerika, mga Kaamyanan. Dito yan, yung lahat yung mga basurahan dyan, oh. Ayan. It's anong oras na ba? 5:40 in the morning. Wala pang tao. So, see you later. Yun, oh, Kamyanan. Oh. Aluminum. Dito pa, maliwanag na konti. Oh. Parehas lang palagi pinupuntahan ko. Yan, maliwanag na, mga Kamyanan. Ito, yan ang mga nasa tabi ng beach dito sa Venice. Yan, kikita nyo na. Yun ang ating service. Mga Kamyanan, dito, pag napagod ka, meron ditong tubig na inumin mo. Yung aking partner, hindi ko ginamit yung bisikleta ko ngayon dahil walang mapaglagyan. Lalagyan ko pa ng sabitan ng bike. Makikita nyo. Dito ako sa beach pa rin, naglalakad. Yan, oh, maraming mga naglalakad ng aso. Yan, dito may inuman, mga basura dito, ganyan, oh, para walang kalat. Sana ganyan sa Pilipinas. Malinis tayo para hindi tayo magbaha. Yan, ang luwang ng park, oh. Ito yung mga apartment. Yan. Dito gusto mo mag-tennis, mayroon tennis court. Gusto mong mag-windsurf, yan, punta ka dyan, oh. Andun, may kubeta doon. May paliguan. So, punta na, guys. Dito sa California. Alright. Meron dito, yung nakikita ko palagi dito sa may tennis court. Matanda. Binigyan ako ng kanyang recycle, oh. Yan ang kanyang kotse. Siguro 80 plus years old na, pero nagtuturo pa rin ng tennis. Ganyan dito, mga Kaamyanan. Hanggat kaya mong magtrabaho ka. See you later. Hello, mga Kaamyanan, oh. Daming lobster na nakuha nila kagabi, oh. Pero bawal to. Kaya tinapon na lang dito yung ulo. Pwede pa tong gawing kon, eh. Lobster bis. Yan, Kamyanan, no? Pwede pa kayong mag-volleyball dito. Yan. May maagang nag-volleyball. Yan, dito. Yan, doon ako nagpipishing, oh.
Yan ang mga nilakad ko. Everyday walk. Ando pwede kita kaslanyog. Yung awag nila tayo. Yan dami hanggang dun. Ditch yata tawag. Ewan ko.